up mga ka-project? Dito kami ni Mahal sa Dagupan. So, bukala muna tayo ngayon kung ano yung maganda dito sa may Dagupan. Tatigan natin mga ka-project. Kabila. Kita mag-picture pagkatapos sa pag-video. Oh. 6 lang.
up mga ka-project? Alis na kami ni Mahal kasi dumadami ng mga tao. Dami ng tao sa Dagupan. Hirap na, baka ano pang mangyari. Iwas tayo sa safety first. Bye! Bye! Bye ka naman!